This is Zombie Mini Studio. May original composition. Iba na niya ang mga gustong risan sa babayin na ang binubuot lang ang may mga tuna ng kakarabuan. Isugat sa ako waray man ngani pinaliliw na sinisiklahan tinutuprahan ng aros banyakan. Iba na niya ang mga gustong risan kababainan ang binubuot lang at may mga tuna nga kakarabuan. Isugat sa ako'y waray man ngani pinaliliw na sinisiklahan tinutupahan ng aros paniyakan. Waray ako sala san pakaharuko san imulala kay tuyo mo man lang naibo ako hindi pinakita san makanto kami san mga magpilit nga puroy anan. Halatis tingita basi magmana. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang ang daugangan kay maupay magatama ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Bisan mo ako bayaan ikinilaan kabataan dito lang ang daugangan kay maupay magatama ugangan suro serbi isin adlaw gabi kay maarang kaugangan asawa ko liwan-liwan. Nagtangis ang daan ang kasabot babayaan nagtinawa ang bagong ang kasabot uong lungo pero man daw waray ka mahihimo kay ang original ang babalikan ko. Ayaw kamasa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan ang waray buhat kinutang-butangan sayo dal langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Ayaw kang asa san mga huring-huring kasi ako maglilimbong sa iyo kay unog man lang din sa kalibutan ang waray buhat kinutang-butangan sayo ng langit ug mga kabitunan pag inantos ko waray katapusan ang dughan ko bisan pagabrihan mo waray ako paglibong na para sa imo. Di ka maarang ang sulod sa nakong dughan hintay ikaw gudlan ka mamatyan bisan pao mabutan ka kurian pirit gud nga iilubon kay may manta katalwasan. Mr. Jason Tobera, Our perfect guitarist now, Katubig. This is Zombie Mini Studio.
naman nga inaawila Cha-cha. at law gabi akong binabayuan. Nanlayo sinwaray manlatini kanan at kung iya mga hiyong patatapod gudman. Tanaman